Hello guys, harvest po tayo ng corn today. Meron po kaming konting corn sa garden dito. I think ready na po sila. Tingnan natin. Ito. Tingnan natin kung ready na ba siya. Ito ay sweet corn. Ayan, malaki na siya. Ready na. Ito yung isa katabi niya. Tingnan natin. Ang ganda. Ayan. Ready na siyang i-harvest. Kunin na natin. Yung ano namin na corn na plant, medyo payat pero okay lang, at least may corn pa din kami. Ito. Ganda. Ayan. Meron pa dito. Ayan. Yan lang guys, nakuha ko na corn. Madami-dami din. Masarap to ilagay sa laga. At saka kahit lutuin lang na puro corn. Okay, thank you guys for watching. Have a good day. Bye.